Galit na galit ang ahas niya. Naisubo ko yung ahas nang hindi ko sinasadya. Kasi yung ahas niya medyo, maraming damo. Binembang ako sa ilog ng isang prisoner. Isa po tong lugar dito sa Palawan at yung mga nagbabantay doon, yung mga prisoner. May nakita akong isang matangkad, moreno, maraming tato, gwapo, sarap. Paano kayo nagbanatan? Bilang siya taga doon, dinala niya ako sa medyo magubat-gubat na lugar. So, umupo ako habang siya nakatayo sa gilid ko. Sinadya kong dinikit yung mga labi ko sa labi niya. Hanggang sa hiniga niya ako sa ilog, tinanggal niya yung aking pantaas. Hinalikan niya ako pababa hanggang sa mga kabundukan ko. Pinaglaruan niya yung kabundukan ko. Minukbang niya yung coco lemon ko. Hanggang sa ang kamay ko naman is parang ahas. Kusang gumagalaw sa buong katawan niya hanggang mahawakan ko yung matigas niyang at talagang nagtutumirik at nagtumindig na ahas. Galit na galit ang ahas niya. Naisubo ko yung ahas nang hindi ko sinasadya. Kasi yung ahas niya medyo, maraming damo. Hanggang sa ipinasok niya sa kuweba ko. Hindi na kailangan ng pampadulas kasi madulas na yung tubig na rumaragasa sa ilog. Parang, Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.